Hi, this is the Soul Farm Girl. I-share ko po sa inyo ngayon kung magkano po yung income kapag nag-alaga po kayo ng 200 heads na RTL chicken. Simulan po natin sa expenses per day for 200 heads. So, number one expense, feeds. Sa feeds po, depende po yan kung ano po yung gagamitin ninyong feeds. Kasi yung sa amin po, ang SRP po ng feeds po namin is 1,250. So, may mga ibang feeds naman po na mura lang or depende po sa budget ninyo kung ano po yung gusto ninyo. So, yung sa 110 grams, ito po yung pinaka-maximum na kinakain po ng mga RTL hens po natin. So, ita-times po natin sa 200 heads equals 22,000 grams. So, 22,000 grams, i-divide po natin sa 1,000. So, bakit 1,000 po? Kasi, ito po, ano lang to, i-convert lang po natin siya as grams sa 1 kilo. So, 1,000 grams equals 22 kilogram per day. So, ito pong 22 kilogram, ito po yung kinakain ng manok po natin sa isang araw. So, yung feeds po natin is 1,250. I-divide po natin sa 50 kilogram. Yung 50 kilogram po kasi, sa isang sako po, 50 kilogram po yung laman niya. So, equals po natin 25 pesos per kilo. So, 25 pesos po per kilo yung nagagastos ng RTL po natin. So, 22 kilogram, ita-times po natin sa 25 per kilo. So, equals 550 pesos. So, ito po yung overall expenses po natin sa pagpapakain po ng RTL po natin sa isang araw. Number 2, medicines and vitamins. Mag-aalat lang po tayo ng 20 pesos sa isang araw. So, sa medicines po, depende po yan kung may mga sipon po yung mga manok natin na kailangan pong bumili ng gamot or antibiotic. Sa vitamins naman po, kailangan po talaga natin bigyan ng vitamins yung mga alaga po nating manok. Pwede rin po tayong bumili ng mga nakasashay, may 20 pesos naman po yun, or pwede po tayong bumili ng pang isang buwan na 1 kilo po yun. So, depende pa rin po yun kung ano po yung bibili ninyo. So, number 3, electricity, mag-aalat lang po tayo ng 10 pesos. So, meron po tayong lighting program para sa mga RTL po natin. So, sa next topic na lang po natin, i-discuss yung mga yun. So, number 4, labor. Mag-aalat lang po tayo ng 50 pesos. So, yan. Sa labor, depende po yan kung kukuha pa rin po kayo ng caretaker ninyo para sa mag-aalaga ng 200 heads. Pero kung ako po sa inyo, kung 200 heads lang po yung aalagaan ninyo, pwedeng kayo na po mismo yung mag-aalaga ng mga manok ninyo para hindi nyo na po to isasama sa expenses. So, pwede pa pong mabawasan yung total nito. So, ang overall expenses po natin sa RTL po natin is... Ito po, number 1, yung 550. So, number 2, 20. 3, yung 10 pesos. Yung number 4, 50 pesos. So, ang overall po, 630 pesos. So, yan po yung total expenses po natin sa isang araw. Ito po yung sales per day for 200 heads. To simplify the computation, yung 200 heads, ita-times po natin sa 85%. Egg production po yan. So, equals 170 egg per day. So, paano po na-arrive yung 85%? So, yan po yung i-explain ko sa inyo. So, ito po yung weeks. Ito po yung sa egg production. So, sa 19 to 23 weeks, 50% po yung egg production ng mga RTL po natin. So, pag nasa 24 to 28 weeks na po yung mga manok natin, nasa 90% po yung egg production nila. So, pag nasa 29 to 32 weeks na po yung mga manok, eto, nasa 95% po yung mga egg production po nila. So, yan, mataas na po yan. Kung mapapansin po ninyo, 50, 90, 95. So, ito po yung pinaka-peak ng egg production. So, pag nasa 33 to 48 weeks na po yung mga manok, 90% po yung egg production nila. So, bumaba po. Pag nasa 49 to 75 weeks na po yung mga manok, nasa 85% na po yung egg production nila. So, ito po yung pinakamahabang period
ng mga RTL po natin. So, kaya po namin pinili yung 85%. Ito po kasi yung pinaka-conservative estimate po namin. So, dyan kaya, dyan po nag-arrive yung ito po. Kaya dito po siya nag-arrive, 85% yung computation po namin. So, yung 76 to 88 weeks, ito po, nasa 70% po yung egg production nila. So, pababa na po yung mga itlog ng mga manok po natin. So, depende pa rin po yan sa inyo kung nakikita nyo na pong konti na lang po yung egg production nila. As long as may kinikita pa po kayo or mapapansin nyo naman po pag wala na kayong kinikita, pwede nyo nang ibenta yung mga manok ninyo. Yan. Pero pag as long as na kumikita pa kayo, i-go. I-continue nyo lang po yung pag-aalaga nyo ng manok ninyo. Going back to our computation, yung 200 heads po times 85% equals 170 eggs per day. So, ito na po yun. 170 eggs times 6 pesos equals 1,020 pesos. So, paano po na-arrive yung 6 pesos? So, yan. I-explain ko po yan sa inyo. So, ito po yung current price of eggs. Yan. So, yun sa piwi, 130, i-divide po natin sa 30. So, bakit 30? Yung sa isang tray po kasi, 30 pieces po yung laman niya. So, equals 4.33 centavos. So, sa extra small po natin, 150, i-divide 30 po natin, 5 pesos. So, sa small, 5.33. Medium, 6 pesos. Yun. Yung large po natin, 6.50. Yan. Yung XL po natin, 7 pesos. So, yung jumbo po natin, 7.33. So, yung PV po natin, nagtatagal po ito ng 2 weeks hanggang 1 month. So, yung extra small po natin, nagtatagal po, usually nagtatagal po yan ng 1 to 3 months. So, habang tumatagal po, napapansin ninyo, palaki ng palaki po yung mga itlog po natin. So, yung sa small po, nagtatagal po ito hanggang 4 to 5 months. So, yung medium, large, XL, jumbo, ito po yung pinakamatagal na stage ng pangingitlog po ng mga manok po natin. Kasi usually, pag magkakal na po tayo, especially pag magkakal, yan, malaki na po yung mga itlog ng mga manok po natin. Nasa large na po yun, XL or jumbo. So, ito pong medium yung pinili po namin kasi ito po yung pinakamatagal na size ng mga itlog po ng mga manok. So, in-average lang po namin ng 6 pesos. So, ito po yung sa computation kung bakit na-arrive yung 6 pesos. To summarize our computation, yung sales per day po natin is 1,020. So, ililess po natin yung expenses na 630. Total of 390 pesos. Ito po yung income natin per day. So, pag kinumpute naman po natin siya as monthly, so 390, ita times po natin sa 30 days, equals 11,700 pesos. So, malaki po ba yan? Or hindi? Para sa akin, yung 11,700 na monthly income, malaki na po yun. Lalo na pag kayo po mismo yung mag-aalaga ng RTL Health. Nasa above minimum na rin po kayo, lalo na pag nasa probinsya po kayo. So, malaki na po yun. At madadagdagan pa po yung monthly income ninyo, lalo na kapag yung labor, i-less nyo na po doon. So, mas maganda kung kayo po yung mismo mag-aalaga ng RTL Hens para mas malaki po yung income ninyo. So, bakit ko nasabing malaki na yung monthly income? So, ito po i-explain ko po sa inyo. Yung capital investment po kasi natin, number one, cage. So, 135 per bird. Mag-aalat lang po kayo ng 135 pesos sa isang RTL. So, itatimes po natin to sa 200 birds equals 21,000. So, yung number 2, RTL hens. So, mga RTL po nagre-range yan ng nasa 320 to 360 pesos. So, depende pa po yan sa location ninyo. So, ito, in-average lang po namin sa 340. Itatimes po natin sa 200 birds equals 68,000. So, yung sa building po, yan, nag-average po kami ng 115 kasi ito po yung computation po namin doon sa farm po namin. So, pwede pa po yan mabawasan or depende po kung ano po yung gagamitin yung mga materials, pwedeng mga
pwede pong mga used materials. Yan. Ita times po natin sa 200 birds times 23 equals 23,000. So pag tinotal po natin lahat yon, 21,000, 68,000, 23,000, total of 112,000. So ito po yung total expenses po natin or capital investment. Yan. So yung sa building, pwede pa po yan mabawasan ha. Kasi kung may mga existing building na po kayo, pwede nyo na po yung gamitin. Or yung mga used materials, yun. Kung ano po yung available sa place ninyo, pwede nyo pong gamitin para makatipid po kayo sa building. So yung monthly income po natin is 11,700. So ito po yung computation po natin kanina, kung makikita po ninyo dun sa mga previous video. No? So yung ROI po natin, 11,700, i-divide po natin sa 112. Ito po yun. 112,000 equals 10.44% monthly. So ito po yung monthly income. So ito po yung percentage na makukuha po natin pag nag-alaga po tayo ng 200 birds. So yung 10.44, hindi po nyo yan kikitain sa banko, lalo na pag ganito lang po yung pera nyo. Usually kasi pag interest na ng mga banko, mas mababa. So ano pang hinihintay ninyo? Mag-alaga na lang po kayo ng IPL hens. Kikita po kayo ng 10.44 sa halagang 112 pesos. Sorry, 112,000 pesos. So going back po sa computation natin, kung mayroon po kayong ganitong pera, so ganito po yung interest niya, di ba? Eh paano kung mag-aalaga pa kayo ng mas maraming RTL? So mag-invest na lang po kayo sa RTL instead na i-bangko niyo po yung pera niyo para mas malaki po yung income niyo, tsaka may mga panggastos po kayo sa pang-araw-araw po ninyo. Okay lang po na mag-start po tayo sa maliit. Pero dapat may goal po kayo na yearly, nagdo-double po yung mga alaga ninyo. Tsaka, ang advice ko po sa inyo, yung monthly income na nakukuha po ninyo, magtabi po kayo para sa susunod na mag-aalaga po kayo, madadagdagan po yung mga RTL hens po ninyo at mag-i-invest po kayo ng mas malaki. So, ganun po dapat. Magtatabi po tayo ng ano natin, pera, para sa susunod na mag-aalaga po tayo, meron po tayong pambili ng mga RTL hens po natin, at saka ma-maintain po natin yung mga cage ng mga manok po natin. Yung share ko po sa inyo ay based lang po sa experience po namin sa farm and actual computation po namin. So, pwede nyo pong gawing guide. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and thank you for watching. Bye!